tropa. Visayas, DJ Jonel, Sagaino Remix. Dan sadali. Hello, Coragon. Uy, galit. Uy, mag-awag, mag-away. Huwag mag-away.
delivery, and prayer services. Ignition. Let's get it started. Hindi po essential si Lugaw. DJ Jonel sa Gaino Remix. Hindi po essential si Lugaw. Lugaw. DJ Jonel sa Gaino Remix. Nandito ako sa bahay mo, Manay Josie. Ito Manay Josie, oh. Dito ako sa bahay mo. Sana all. Sana all may pa-live ta. May pa-live ang person. Ito na. Bigyan kita, Ma'am Josie, ng ayuda. Sana all may paayuda. Sa ito. Sibuto na. Sibuto na. Manay Josie, pandalawa. Sige rin ba? Manay Josie, pandalawa. Pira po? Dua. Kung karano gusto. Manay Josie, pandalawa. 9. Dua. Magbayot ko kamo. Dua. Sarap mo. Wala ano bayot pa. 40. Pira. Sarap lang. 40. Hospital, baba ka ng bahay mo para isunod na kita dito. Turagon talaga, hosta to inuuna yung babae. Turagon talaga, hosta to inuuna yung babae.
Manay Josie, okay na. Nabigyan na kita. Sino pa? Sabi ko nga, silent LS tayo ngayon. Lods, Vital. Baba ka ng bahay mo. Idikit ko to sa'yo lahat. Ang kuryente, boy. Grabe talaga to si Lods Vita. Pabili ako ng sardinas yung puro ulo. Wala man siguro noon. Puro ulo. Meron dito ulo. Ulo. Lods, Vital, pababa bahay mo, bigyan kita. Yeah, sana all. Bigyan, sana all, may paayuda. Wala pa. Paano kaya ito? Comment down below paano masabi. Saan doon ayun? Saan ako lang pa? Sobrang init na naman. Run out. Sobrang init na naman. Run out. Big, ano yun? Anong BG? Ano Lods Vital na BG lang ako na dito po. Dito pa ako sa trabaho. BG.
Sensya na ha. Kaano ko pa lang dito kaya mag-live. Kinakapa ko pa. Bantayan ba adla mong igo maglaog ng magayon. Bye-bye. Igwa, dakulon din nagabakal na ano, bye-bye. Mga magayon, mga magayonon. Mga magayonon, Lods Vital, mga aralang kawon pati. Matatangkad, maputi. Bantayan ba adla mong maglaog ng magayon. Igwa. Meron dito Lods Vital. So, kung alaan, makasupog lamang mag-live. Nasupog ako. Makasupog mag-live. Papili ako ng gatas. Make a love shout out sa'yo. Mary Buhay Probinsya. Maraming salamat sa pagpasok mo sa aking live. Anong gatas po? Anong gatas po, Ma'am Mary? Grabe ka dyan eh. Ibang gatas yung nasa isip ko na naman. Buisit ka. Buisit ka, Lods Vital. Ay, ano pala ibig sabihin ng MMLSO? Swak, meron ditong swak. May swak, may birch tree, may merman, may merman. Mukhang si Lods Vital, makaramunon. Makaluwagon ka. Makaluwagon ka. 700 pa lang? Kaya, sabi nung mag-ano daw ako, mag-live daw. Para daw tumaas yung tumaas yung WH. Maraming salamat. Ma'am Mary Jane, ay Mary. Ma'am Mary. Thank you so much. May pag nag-live ka man, Lods Vital, makaluwag man ako doon. Data ka na, Lods Vital, ayudahan. Dakula uno na ang arong mo. Ako na lang, ayudahan mo. Ako na lang, Lods Vital, ayudahan. Release lang yung 700. Sige po, Ma'am Mary.
Di pa kasi ako, ang dami kong bidyong ano i-edit. Kaso di pa na, wala pang oras. Super busy pa. Dami ko pang inaasikaso kasi by Friday kasi magpa-Mindanao kami. Magbakasyon kami sa Mindanao. Iligan. Sa Iligan po, Ma Mary. Munta kami Iligan. Tapos balik namin dito sa Bicol sa 14. April 14. Sabi ni Mary, Ma Mary, hindi ako marunong ng ayuda, hindi kasi ako masyadong nag-LS. Yun, sabi Lods Vital. Ikaw na lang paayuda, Lods Vital. Ikaw na lang paayuda. Yung buo-buo. Oo nga, makulit yan. Ang sarap kasama ano yan, si Lods Vital. Punta ka sa live niya every day. Paggabi, Ma Mary, punta ka sa live niya. Bulabugin natin siya doon. Mukbang host content pala lang tulas. Nag-edit ako ngayon, yung matagal na yon yung minukbang ko, hindi ko pa natatapos ma-edit. Ang dami kong content na nandito sa ano ko, kaso di ko pa na-edit. Ako din mumuni ko lang. Sana Lods Vital. Sana makarating din ako dyan sa pagmumuni na yan. Kapag makatime ako, punta ako kay Vital. Oo, punta ka doon sa kanya. Namimigay yan ng namimigay yan ng grocery. Pag napili ka ay may pag-grocery, yan, package. Namimigay ng pang-grocery. Punta ka sa live niya. Okay lang yan, Ma Mary. Kasi mas maganda din kasi talaga yung organic na na sumusuporta sa iyo. Pero ako lang naman to. Pang panglipas oras. Pag walang ginagawa, oo, pang grocery yung niya, yung ayuda niya doon. Punta ka diyan kay kay Lods Vital Oragon. May yan, may pang grocery yan.
Ako din. Gusto, ano ko di. Pero minsan na lang ako ano yan, nakikipagbartiran. Sabi ko, paabutin ko lang ng 1K. I-stop ko na yung Maglaylo na ako sa yan, sa bartiran. Money na ata si Lods Vital, sabi niya. Kakamoni pa lang daw niya. Uy, sana all. Uy, sana all. Ay, hindi pa. Kala ko money ka na, Lods. Kala ko muna ka na, Lods Vital. Laki na ng bahay mo. Tapos may ka na. May may ads. May ads ka na. Hindi, nagjo-joke lang yan si Lods Vital. May ads na yan. Hindi pa daw. Una yan. Ano na yan? Money na yan. Monetize na yan. Oo nga. Nang ano lang yan. Matagal na yan monetize. Nakabili na nga yan ng sariling bahay niya. O punta ka doon, Ma'am Mary. Nagbibigay talaga siya ng grocery. Malay mo, Ma'am Mary, ikaw yung mapili ni Lods Vital, mabigyan ng grocery. which you can easily copy the other character. Yung hanap ako dito, Lods Vital, ng sardinas na madaming ulo. Pangayod ako sa'yo. Hindi ko nga bahay mo pagkatas ng piyesta dito. Busy pa kasi. Uy, baka naman, Ma'am Mary. May dyan, may pabalot. May pabalot. Oo, sakto yan, Ma'am Mary. Kasi daming gastos nyo ng piyesta. So, para makabawi ka, Ma'am Mary, punta ka kay Lods Vital. May pang-grocery yan. Oo. Punta ka lang sa live niya, ayudahan ka niyan. Grocery package. Pag napili ka, wala pa host. Kailan piyesta sa inyo, Ma'am Mary? Ang tagal ni Kumar. Saria, ano yan? Saria, dito na, dali na. Dito ikaw kay daddy. So, anong kinuha mo? Aray, wag mangagat. Nangangagat ka man. So, ang baho na hininga. Aray, wag mangagat.
Hindi naman kami gagastos, host. Makikipiyesta lang ako bukas fiesta. Ah, kala ko ano, naghanda kayo. Makikain din ako, sama din ako. Makikain din ako, sama din ako. Tis kita, di? Kinisan si Daddy. Asan si Ziba? Yan na si Kumari. If I could stay, all message are visible. Mute microphone.
Dapat di ko tak magbabaan. Somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I can see my worth. Since only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Can I call you? Keep it my friend. Keep it my friend. To the very end. Let me show you love. Stay by my side. Till the end. I need somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. If you stay for good, let me hold you there. I can feel those places in your heart, no one else can. Let me show you Nagpupo kayo, naamoy ko. Nagpupo, naamoy ko, nagpupo. I need somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work.
magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganito nang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano bang ginawa ko? Ako'y naaaliw. Tinatanaw, tanaw kita. Para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag. Magandang dilag. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas kay walapit na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Na dati ay ikaw saya, anong gawin? Wala na akong pang sa'yo. Nasasaktan ang puso. Ulit-ulit sa'yo na di ka ay maaaring. Mas masakit ang pagmamahal. Hindi na dapat na hayaan ating puso ang magpasya. DJ Jonel sa Gyno Remix. Kailangan ba na magwakas? Basta online shopping, Espelators got you. Si Sasha, nagpapahuli sa deals and discounts. Si Harry, who has to receive goods first before paying. And Ella, who Itong pag-ibig. Bukas kay walapit na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Na dati ay ikaw saya, anong gawin? Wala na bang pang sa'yo? Nasasaktan ang
sa baba. Let's party! Doon sa gulo. CJ Jonel Sagayno. CJ Jonel Sagayno Remix. CJ Jonel Sagayno. CJ Jonel Sagayno. CJ Jonel Sagayno Remix. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Unstoppable. Legendary. Download for free. Mobile Legends. Bang bang. Ano ba yun? CJ Jonel Sagayno Remix.
Jonah Sagayno. DJ Jonah Sagayno Remix. DJ Jonah Sagayno Remix. DJ Jonah Sagayno. Sana all. DJ Jonah Sagayno Remix.
destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into it comes the times when I'm hard to bear that you get it all what's in my head, and I am feeling a little peculiar.
Tana's limited edition jars, showcasing the beauty of the Philippines. I'm clumsy, my hands are loose. You got me going taller every day. We're giants in little man's world. Not close, one little to me, but you try so hard to let it show. You got me feeling low. Still don't feel cause it goes. Swear I can touch the DJ Johnny Sagaido.
Pinapalawag. Kaya 30. $24. Tapos gramo. $24 ko, boss. 09. Ano yun? Hindi man lang. Okay. Minus ako. Sigwa, 12. Gramo yan. 15. Tapos, ang ano, aircon ko. Gramo. Bear brand? 12. Load ko na lang. DJ Jonel sa Kaino Remix.
para sa unang papatayin ni Matias. Ayan, kung ikaw si pulis na, may pulis na mo na. Ayan na, titignan natin kung paano niya papatayin mga kaibigan ko. Ayan na, saan ako sa piso. Mainit, ladies captain. Dapat magkasaksak mo. Gua. Gawin na binagyo dyan. Para ukad niya rin eh. Para ukad niya. Ayan na, ayan na. Naku po, ayan na. Naku po, naglabas na ng kutsilyo. Hindi na, wow! Ay! Grabe, oh my God! Kalbong mainit na naman po. Patay ang pulis. Talaga, isang daang piso. Grabe yung ganito, patay naman na. Patay na yan. Bata. Talaga, oh, isang daan agad. 100. Magsaka mo siya. Hindi, pare, hindi na tulungan ng mga pulis. Hindi na tulungan. Okay, maghahanap po siya ng isa pa. Wait, aalis na. Ay, na, pulis dito, nire-report. May pulis dito, nire-report kayo pagkay. Tignan natin kung anong diskarte. Kung tatakas na ba siya o papatayin niya pa. May kumunti na kaya ang ano. Bakit binabaril siya, pare? Naku po, pinapin natin siya. Umalis ka na dyan. Tawa ka, torment ko na po. Dapat isang daan lang. Ayan. Tingnan natin kung papatay niya. Gamit lang po yung walang baril niya po. Wala siyang patay talaga. Nakahabol siya ng pulis, pare. Naku po, exit ka na dyan, bilis. Exit ka na. Ay, naku po. Ayan. Buti na lang talaga nakamotor siya, pare. At talaga sumisigit. Ay, naku po. Exit po siya. Okay. Nag-exit siya mga bang. Bilis, pare. Kinakabahan ako para sa buhay. Kaya po ba, talaga nagpapakilala dito at wala siyang kinakatakutan, pare. Wanted dito si Kalbong Mainit, pare. Ay, naku po, sumemplang pa. Bakit ka sumemplang, Kalbong Mainit? Naku, pare. Tamatay, sumemplang. Kalbong Mainit. Ayan, huli, pare. Nakita naman natin kung gano'ng katapang si Kalbong Mainit, pare. Yan, saan na nakikita ang piso? Natunayan niya. Nakaya na pumatayin ng pulis kahit maging wanted. Matakuntaan natin yung katawan niya. Grabe, ano nangyari dito? Chief, magandang gabi po. Ano nangyari po dito, Chief? Nasa ospital, ang nandito. Ako pa hindi nandiyan na baba. Patay na ba? Ang dami na ata kasi nakapasay na kape. Parang pasay tayo sa pare. Pare, siya pare.
Bun.
Grabe, 10,000 lang. 1,000. Sira? 1,000. 1,000 lang. 1,000 na iPhone niya. Kaya dahil mo nakabakal ka iPhone. Isip ko na. Lapis ko naman. Lapis ko naman. Ano? Sigarilyo po, Winston. Hirap po. Sarap tapos. Ano naman po? Parang nagsabi ng movie. 9. Sige, 10% na nga ako.
Hindi, Zaria, turog pa. Ito po, Ma'am Lelen, puntahan ko po yung bahay niyo po. Kumusta na po yung ads nyo pala? Kumusta na yung ads nyo? Kumusta na yung ads nyo? Kumusta na yung ads nyo? Hi mga kamigs! Good morning! Here Good na po, naman kami sa Ma'am Akong Bayan, Lelen. mga kamigs. At kasama ko si Juan, Koreanang Napurdoy. Dandikit na po. Juan kami dito mga kamigs kay naghakot sila ni Mudulo ni Mumon sa kahoy para sa Sabado na daw kami magtarok. So makabanlag na dyan mi diri mga kamigs. Dili na kayo may magsige. Juan og tugpong tungas kay lisod kayo ang pagkasulina mga kamigs. Ayan si Koreana, nagkaon-kaon siya pan. Tapos hinintay pa namin sila ni Budog ug si Budon ug si Momon nga mag-abot daanhi para mag kay nagdala po cookies. Okay na po, Ma'am Lelen, na po ako. Salamat, Ma'am Angeli Putoy. Thank you so much sa binigay mo sa akin. Share mo na blessing. Thank you so much. Ayan, Walang nagbigay ano ako man ng po. isda para ulam namin. Tulingan ito siya. Itapaan ko na to Sugba na po. Tapos may tinapay. Nabili din ako ng tinapay. Maraming salamat, Ma'am Angeli Putoy. Thank you so much. Ilan na ba watch hour mo, Ma'am Lelen? Yan mga kamig, si Riri, yang gikuanan ang paihadigi. Kay sa Sabado pohon, kaluyan, makatarok namin.
Saan yung ano nila? Inuman mahal? Sige, mamaya, paikutan kita. Sige, mamaya, paikutan kita. Ibigay ko na to sa'yo lahat. Ibigay ko na to sa'yo lahat. 908 ka, iubos ko na to sa'yo na ano ko. 908 ka, iubos ko na to sa'yo na ano ko. Para makagraduate ka na. Tapos mamaya, ipaikot ko yung bahay mo. Tapos mamaya, ipaikot ko yung bahay mo. Mamaya, ipaikot ko yung bahay mo. Wait lang ha. On the way na ako sa bahay mo. Wait lang ha. On the way na ako sa bahay mo. Wait lang ha. Naway na ako sa bahay. Sorry. Sige. Ilan na WH mo? Ilan na WH mo, Rog? Sa akin, nasa 700 plus na. Magano ka? Mag-LS ka? Magganito ka? Para madali ka para madali yung WH mo, mag-LS ka, pag natulog ka, i-LS mo lang yung mo.
Na-depress ako kasi sinabihan kasi ako na konti lang the viewers ko. Maliit lang daw. Wala daw kwenta ang YouTube kaya nagsimba ako. Yan mo sila. Bahala sila. Mga ganyan talaga yung mga inggitera. May naiinggit lang yan. Mahal. Mahal. Pagkipansak ako, mahal. Na lang. Salamat. Ano? $657 kira pa. Sa tuya, 900 labi ang taas. Taason? Sobrang intense doon. Kung sino pa ang nasa pinakatulo, yung pa ang nanalo. Ay, Ito na, Lods. Continue na ako sa ano mo. Hi, Bier, Pausok, Love TV. Yan, may jacket ka na, Lods Bear. Pababa na lang ng bahay mo, Lods Bear, at bibigyan kita dyan ng mamaya pakatapos ko kay Lods. Kay Lods Roger. Sakto nga, parang sinukat ah. Nasasakay na lang ako. Ano guys? Calculated par. May ka, sabay ka. Dapat na pa bumaba. Tawag yan. Tayo tayo. Salamat, Jasper Ring Awanan, sa pag-share ng story niya. Kayo guys ah. Uy ka.
Thank you po, Ma'am Lilin Vlog, sa pagtambay niyo po sa aking vlog. Sabi ka na, muling mag-survive sa tinatawag natin Killer Days. Ay tawagin niyo ako, Killer Pira. Twin. Ziba. Ziba. So weird. Yan. Loads TV. Yan na, oh. 9:20 ka na. Yun na, naload ko na. Ano yan? Ano, confirmation. Oh. Surf saya 30. Ano. Hindi na sala so mataong mo. Hindi. YouTube ko. Hay na si Papin. Yung SIM 1? Tama, ma. Tingnan mo, dali. Ginawa ko rin ang kasalanan mo. Nagpalating siya ng dali. Uy, Diyos ko. Ano nangyari sa'yo? Ang daming dugo. Gusto pa mo. Yun na, cloud na. Hindi mo lang na ano. Dracula, ina mo lang. Mag-upload ka. Nga. Ma-upload ka. Iya. Yun na. Yeah, iya.
Oo. Yun na, Lods. Roji. 9:20 na yung bahay mo. Magano ka lang sa mga nagla-live. Ngayon 20 ka na, unting tiis na lang. Mag-graduate ka na.